Good morning mga kabin. Ayun, isang panibagong araw, isang panibagong vlog tayo ulit ngayon mga kabin. Nandito tayo ngayon sa school ng anak ko, kukuha ng module. Mga kabin, bali panibagong vlog natin ngayon. Nandito tayo sa tapat ng simbahan ng iglesia, papunta doon sa school ng anak ko. Vlog natin ngayon ay module, kukuha tayo ng module. So let's go, tara na. Oh, kayo USB pala mga kabin. So hindi na nakapapil yung module nila. Naka USB na lahat. Ang dami mga kabin, oh, USB. Ano, module nila naka USB na. Kailan mo ginawa ngayon lang? Oo, ngayon lang. Ito na? Oo, doon. Wow. Ayun mga kapin, oh. Puro USB yung module nila. Yan, dami. Siguro mga 100 pieces to. Yung hindi na mahirapan yung mga bata yata ngayon. Hindi na papel. Sulat. Puro USB na lahat, mga kapin. So, yun. Pinakita ko sa inyo yung module ng anak ko. So, maraming salamat uli. Ayun mga kabin. Bye bye. Ayun mga kabin, nandito na tayo. Karalipan na nito na? Opo sir, andyan na po. Ayan, si sir. Ay si ma'am. Ayan. Uy, okay na kuya ha? Oo. Bakit? May iiwan ka pang pera? Wala. Wala daw. Hello. Ayun mga kabin, nandito tayo ngayon. Ano daw? Sabi? Gabi. Bin Ramos at selfie. Okay po. Ayun mga kabin, bali pinayagan tayo na i-vlog yung ating pagkukuha ng module sa ating anak. Salamat sa kanila. At ma'am, at Manila po. Kay Ma'am Garlic. So, yes. Wait. Kuya, dito, hanapin mo yung pangalan. Dalawang paper mga ha? Okay, sige po. Section Manila. Okay, bali mga kabin, magpirma lang tayo. Ikot lang natin yung ayan mga kabin. Hanapin natin yung pangalan ng ating anak. Kalimutan ko. Anong section mo? Nanay. Kalimutan ko sige. Nakalimutan mo. Umuwi ka muna. Tapos tanungin mo yung section ng anak mo kasi hindi natin ma-identify yan. Sino bang picture niya? Nakalimutan mo din. Kaya umuwi ka muna. Alamin mo kung sino ang picture, kung sino ang section. Kasi hindi natin Kasi naka... yan, yes. May mga ano to. Sige na. Itanong mo muna sa anak mo. Huwag ka mag-alala. Tama. Okay mga kabin, bali nakita na natin yung pangalan ng anak natin. Ayun. Pipirma tayo mga kabin. Hindi niya alam ang picture. What's up, baby? Dami mo bang anak? Hello. Yan, nakapirma na tayo mga kabin. Ay. Ilan anak mo na? So, bibigyan na kita kuya ng USB para sa anak mo. Ayun, may USB na mga So, kabin. ano to? OTG. So, pwedeng i-palsak sa cellphone, pwede rin sa laptop. So, ito na ha. Galing ito ng DepEd. Ayun, Manila. galing sa DepEd Manila. Bigay ng... ano ipapasok dito rin? Mga module na ano? Nandiyan na yan. Dito na lahat. Nandiyan. Ayun mga kabin, bali. Tapos, kung pwede mo na rin lagyan ulit ng ano pag nag-distribute na naman ng lahat ng activities. Lahat na activities. Ayun mga kabin, bali lahat ng nakamodule, activities. Dito na mga kabin, sa USB na siya. Ayun, ganda na. Bali ano na ngayon? High-tech na. High-tech na mga kabin. So hindi na mahirap. Ay, dalawa pala. Number Number 34 ka rin. Ayun. Ayun mga kabin, okay na. Bye-bye. So, bye-bye na. Magandang umaga. Mga teacher. Ayan. Nasa, ano kayo, dalawin nyo na nasa YouTube mamaya. Ano, Kailan may check. ngayon pag uwi. Ano yan?
Ben Ramos Official TV, sir. Ben Ramos Official TV yan. Mamaya makikita nyo. I-subscribe nyo yan ha. Subscribe na. Ikaw din, ikaw. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Opo. Ayun. Anong grade? Mga kabin, okay na. Uwi na tayo. Ang kiki. Dito ka na tayo ma. Bye-bye. Ay, mga kabin, oh. Malawak yung school dito. Malawak yung school dito eh. Ayan. So, let's go. Pauwi na tayo mga kabin. Nakakuha na natin yung USB tapos yung module. Uwi na. Mga kabin. Bablog ako eh. Kaya mga kabin, let's go, uwi na tayo. Ayan, bahay pala ni Chairman. Ayan mga kabin, ikot tayo. Ayan. Tapos, yan, may bagong, ayan, yung bagong school mga kabin. Ayan, bagong school gawa. So tara na mga kabin, na tayo. Ayan mga kabin, yung mga bagong gawang school mga kabin, oh. Ayan. Bablog ko lang. Wala, walang magawa, vlogger na lang. Ayan mga kabin. Ayan, ang ganda ng school nila, oh. Ayan mga kabin. Ayan, kanina dito yung dinaanan natin yung simbahan ng iglesia. Ayan mga kabin, ikot kayo. Tour kayo sa simbahan ng iglesia. Ayan mga kabin, oh. Oh, ang ganda. Ayan. Ay mga kabin, ba ng iglesia. Ayan. So mga kabin, nakikita nyo ng halos buong basiko na. Tinutur ko na kayo. Ayan mga kabin. So pauwi na tayo. Nakuha na natin yung module natin. So hanggang dito na ating vlog. Maraming salamat. Ayan. So mga kabin, paalam na lang tayo. Paalam tayo. Salamat sa nakarating tayo sa dulo ng ating pagbablog. At kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share. At huwag mong kalimutan pindutin ang all bell para lagi kang updated sa aking mga video. Salamat. Hanggang dito na ating pagbablog. Magandang umaga. Bye bye.